Alright mga amigo, magandang umaga po sa inyong lahat. So ngayon, sound check lang muna tayo, no? Try natin yung bagong convert na dual Lported sa full setup, no? 3 amplifiers with mixer, equalizer, and crossover. So yan mga amigo, testing natin. Siyempre, shoutout kay Boss Lodi, DJ Christian Naive. Permission to use, sir. Yan. So indoor testing tayo mga amigo. Hindi natin tataasan ng uso, no? So hanggang dito 20 dB. So ito yung setup natin na speaker. Ganda ng bigay ng bass mga amigo. So balik tayo dito sa setup natin. So ito yung ginagamit natin for high, no? For mid and for low. ASL X20. Ganda ng bayo dito sa personal mga amigo, no? Sarap sa tenga. Asan natin konti. Balik tayo sa speaker. Sarap. Ganda ng bigay ng bayo mga amigo. Yun, no? Sakit sa dibdib.
volume ng high natin. 10 o'clock. Mid, 10 o'clock. Bass, 1 o'clock. So, suabe mga amigo. Hindi hirap yung mga amplifiers natin. The best. Amigo, pag sound test tayo. So okay na okay po yung bagong convert na Lported sa full setup, no? So yan mga amigo, hanggang dito na lang. Maraming salamat po.